later. Hello guys, no. Ngayon for today is pupunta po ako sa may Skyline dahil meron po akong bibilihin, okay? Bibili po ako ng underwear kasi wala na kasi akong underwear, so kaya bibili ako ng underwear. Sige, sa out. Pupunta na po ako sa may Skyline. Nandito po ako sa may South Villa Heights. Yes, sa may Cataluna Grande. Okay? So, mapansin nyo sa aking background meron aso na ingay. So, nagpapasikat. So, para siya sisikat. Higala, no? Dito man ako mag-vlog kanina sa may OB. So stricto man kayo mura mag lisensyado tong sikyo dito, no? Dito na to na ma-plane kung dito sila ganahan dito magpasulod. So dito ta kuanta na ko sila lokasyon para sa akong vlogging. So dili ko kasulod basta kasulod yo dito. So dire lang ko banda sa may Skyline Village. So mas ayos man dire mag-vlog kay dili kay stricto i-compare dito mura man o guwan ang sikyo dito kanaganing sa tawag na mura maglisensyado niya wala ra na ka uniform. So akong tagkuan, so luoy po kayong gwardiya, no? Luoy po kayong gwardiya, so respeto lang ko sa gwardiya. Guys, no, pauwi na po ako, no, tatapos ng hairstyle ko. Yes, pauwi na po ako. Napakaganda dito talaga sa may Catalunan Grande.